Good morning mga tropa. So ngayong araw, biglaang ride tayo papuntang Timberland. So nagkaayaan lang kami ni Pareng TMike magpunta doon. Tapos check natin kung kaya ko bang ahunin yung sinasabi nilang matarik at mataas na ahon dyan sa Timberland. So check natin kung kaya ba talaga ni Daddy Ed yan. Business na pala to sila Pareng Mike eh. Pati ito pre, anong oras magbubukas to? Oh nice! Constellation. Commonwealth na! Napakaganda naman ng bike lane dito sa Commonwealth, napakaluwag. Dapat ganyan ang bike lane, maluwag. Ang ganda oh. Yung iba kasing bike lane, napakasikip. Halos di ka na makagalaw yan, newbie. Simbahan ng iglesia. Yan, kasama ko si Michael ngayon. Pupunta kami ng Timberland. Wow. Sobrang biglaan ang ride na to. Ito, Tandang Sora. Sabi ni Pareng Mike, dire-diretso kami hanggang Batasan. Malapit-lapit na yan. Commonwealth pa rin. Ayan na, pasandigan bayan na kami ni Mike. Sandigan bayan na yan. Tapos hiliko kami doon sa kantong mismong yun. Nakalikula kami ni Pareng TMike. Nagpunta kami yung Timberland sa kanya. Hirap lang mag-vlog kasi gamit ko phone. Ito GoPro, tinitipid ko yung baterya ko. TMike. Ganda oh. Ganda oh. Shotgun o DRT? What? Ay, shotgun o DRT? Shotgun o Timberland? Yan ang siko. Marami na si Semplang. What? Dito tayo ngayon. So ingat-ingat lang. Operation Timberland, here we go! Yun oh. Nakarating din. Solid. Sama si Pareng Mike. Woohoo! Timberland. Grabe yung bumabayo, nakakaiyak.
Pataas. Solid. Yung Ma'am April, oh. Tinulungan niya kami mag-picture ni Pareng Mike. Nakatapos lang mag-Timberland. Sarap mag-bike. Solid.